Annyeonghaseyo. Ako karon sa Makay Priyoti. Kawan ako karon ang iyang skanding. Gwapa ka karon. Kusog kikisam sa'yo pagmeti. Favorite niya ang cheesecake Oreo o green tea na matcha. Kayo kayo. Kaubaran ako siya. Mane, ang iyang skanding. Kamusta ka na, Kanding? Kanding! Kamusta na mo ang pangato sa Macau? Okay kayo. Lamay kayo ang pagkaw? Lami. Lamay kayo! Lamay kayo? Lami. Annyeonghaseyo. Kamusta na mo karon? Nako diri karon sa Macau ang Priyoti. Ngayon ko ni matcha. Karon, kauban ako. Ako mga kauban ng karon. Mga ginikana siya sa kaling. Unahara ko karon, magkauban. Kaya siya ang inahan sa kaling. Kamusta ka na? At karon, putimag na dyan ang kaling. Kauban ako ang igsoon sa kaling. Ang ate sa kaling. Hello? Kaya siya. Kuya ka siya na, nakastripe ang kaling. O karon, akong istorya ako ng isang kakaling, ang iyaan sa kaling. Gusto kaya siya masayop. Tayo na sila mga pungol. Tara, uma. Mga na siya. Wala pa ko nitingog. Wala pa ko nang matsara, pero nime na siya. Hello, iyaan sa kaling, kumusta na? Kaya ka sa karap. Mga na siya, ang kanding. Annyeonghaseyo. Kumusta na mo? Naku karon sa Macau ang Priyoti. Kauban ako karon mga Koreana. Kumusta na mo mga kanding? Kumusta na mo? Kayo mga kanding ang wala. Tingog na sila. Hindi na sila may snap sa ko ah. Naginomig Macau ang Priyoti. Kumusta na mo? Ang sa'yo ko at mo, mga na siyang mama sa kaling. Ang igsawan sa kaling, o ang tiiyaan sa kaling. Sulti na mo, mga kaling. Annyeonghaseyo, kamsahamnida. Kauban ako karon ang mga ginikanan sa kaling. Nang mama sa kaling. Kamusta na ko? Kamusta mo pagkat sa Macau? Kamusta na ka? Siyang nakastrap ang igsoon sa karing. Agkaron, hato na makita ang iyaang sa kanding. Kamusta ka na?